Majong buntag, sa jukuro ning mata. Kay na ako klase, Merkulis man ron, anjang lisuda ka dyan mata guys, oy. Katugon pagkajag ko, anja. Namaho dajon mi, anja alas city, lakaw na po dajon mi, kay magbiyahe na punta pa doon sa tram station. Ang sabi nung basta ting klase, katugon manong ko guys, oy, mugara mong pinit ang pagkakatugon. Diyan mo ang katugon, mapatukar laman tag-reggae ng mga music. Andiyan, fairness, di ba, nga nakagrabe ang traffic today. Have a nice day. Anja, yay! Wata nagbaragrong adlaw guys, madyo gani ka na ay vacant nga lingkuranan. So, nakalingkod na punta. Anja, tadang, abot na punta. So, napunta sa klase guys, na pagka alas 9, nag-break da dyon. Actually, gigutom ko kaya kung pamahaw oats ra. So, pag alas 3, nanguli rapod. Konnichiwa. Anja, nagkita minsan ba ng resmall, kaya asang ipamalihog palit og folder. Anja, pag kumaning hapit, may aring bikiri. Kaya palit ko ng jagpan, anja, palit po ko ang Japanese cheesecake, yung maglami. Anja, pagkakaman,